Dalawang magkahiwalay na sunog ang naitala ng Bureau of Fire Protection sa Minalabak at sa Naga City. Sa Minalabak, Camarines Sur, isang bahay ang natupok at nadamay pa ang katabing bahay sa isang compound sa Barangay Baliwag Nuevo nitong nagdaang Huwebes. Ayon sa Bureau of Fire Protection Minalabak, totally damaged ang nasunog na bahay na gawa sa light materials. Tinitinglang sanhi ng sunog ang ikinabit na extension wire sa kisame ng nasunog na bahay. Sa Naga City, isang kapilya naman ang nasunog sa Barangay Kararayan. Patuloy man ang kanilang paalala at pagkalat ng impormasyon kontra sunog. Tulungan dapat umano ng Bureau of Fire Protection at komunidad ang pag-iwas sa sunog. Despite yung bombero natin, nagigabay effort nila para sa awareness campaign sa Bureau of Fire sa entire Philippines. Pero yung sunog, araw-araw sa social media nakikita na may sunog. Like dito sa lugar ko, from March 1 to hanggang sa ngayon, 2 sunog na. Siguro sir sa yung mga tao sir, kuminsan sir, alam nila na Fire Prevention Month o yung araw-araw is Fire Prevention Day. Kaya lang sir, parang sa part nila, nakakalimutan nila. From pumpasok sa isang tenga, lumalabas dito. Kaya parang, di ba sir, yung team ng Bureau of Fire is, sa pag-iwas sa sunog, di ka nag-iisa. And gusto sabihin nun sir, yung samahan ng bombero at yung community, dapat isa lang sila. Hindi pwedeng si bombero lang ang gagawa ng paraan para maiwasan yung sunog. Jan Amador, CSN.